The, over it was only when I left of the group, out of the group, that I fi finally clearly understood that the man I had believed to be God's chosen and holy was an impostor, oppressor, and deceiver. The man I had revered as a holy figure was in reality an ordinary mortal, one who had exploited my genuine commitment. And dedication to God. Sa pagdinig ng Senado kanina, inilahad ng isa sa mga orihinal na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Teresita Valdehueza ang pang-aabuso umano sa kanya ni Pastor Apollo Kibuloy. Nangyari raw yan noong 1993. Mula Maynila, pinapunta raw siya ni Kibuloy sa Cebu dahil may sasabihin anyang importanteng mensahe. Pero noong sila na lang dalawa ang nasa loob ng hotel room, sinabihan siyang matulog sa tabi ng pastor. Ang mga bagay na ito inilahad ni Valdehueza habang nasa parehong Malac. pagdinig si Kibuloy. Without a word, after turning off the light, he embraced me and dressed me and violated me with his last full act and left me in shock and speechless. He then said, this is the fulfillment of God's revelation. Katakot-takot na parusa at pamamahiyari ng ginawa umano kay Valdehueza nung magsabi siyang gusto na niyang tumiwalag. My exaggerated story was then distributed to all his leaders and ministers, and they believed I was filthy, I was pervert, and I was wicked, painting me as the sole guilty party, while ACQ remained, remained innocent. Isinalay sa Irene Valdehueza ang anyay kota system sa mga KOJC worker para sa fundraising. 500 to 1,000 pesos kada araw ang kota ng ilang KOJC workers sa pagbebenta ng kakanin. Si Valdehueza minsan na raw nagkakota na 10 to 15 million pesos mula sa caroling. Marami pong estudyante na Nobyembre pa lang kailangan ng mag-absent sa paralan at ang iba hindi na nakabalik sa pag-aaral dahil inuna ang simbahan Inuna ang pagharuling, inuna ang paghanap ng pera. Pinalimos nyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon wala, ng KOJC at wala, para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga polisya na magpalimos ang bata. O Pero walang polisya man, pinalimos nyo ba sila? Hindi po. Mm -hmm. Wala pong katotohanan yun. Humarap din kanina ang Ukrainian na si Yulia na pinili ring magpakita ng mukha sa pagsasalaysay ng sexual abuse na nangyari sa kanya. He had the key of each room and just in the middle of the night, he come to my room and uh, have uh, sex with me. Then, uh, and you cannot, uh, you cannot run away. Ayon sa Davao City Police, nasa dalawang babae ang ginahasa umano ni Kibuloy sa mga nakalipas na taon. Through his preaching. With the inner pastorals, per narrative of the former pastorals, Kibuloy aimed to acquire 1,000 women anchored on the biblical story of Solomon, King of Israel, who had 700 wives and 300 concubines. Ang mga aligasyon ng sexual abuse maring itinanggi ni Kibuloy. Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At wala ginamit pong, nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse wala sila? Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin. Idinetalye rin ng CIDG Regional Field Unit 11 ang umano'y private army ni Kibuloy na tinatawag na Angels of Death na panakot umano sa mga miyembro ng KOJC. Apollo Kibuloy handpicked trusted members with background in military and security training to compose the Angels of Death which later on utilized as liquidation team to various KOGC locations nationwide. Gihit ni Kibuloy, gawa-gawa lang ang mga paratang na meron siyang private army. Yan po ay uh, kasinungalingan mm -hmm. at kung yan ay uh, akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin. Nang makaharap ang media pagkatapos ng pagdinig, sabi ni Kibuloy, sa korte niya sasagutin ang mga alegasyon. This one is like trial by publicity. Kaya wala kaming resource perso. Walang galing sa amin, galing lahat doon sa kabila. O kaya, o, oh, yung KOJC incident, hindi naman pinanggit. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.